Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw, ang gawin ko ay magpropagate ako ang rosemary. Opo, rosemary. Madali ang proseso. So, kinuha ko ang sanga. Siguro between 4 to 6 inches po. Maganda magputol sa 6 inches. So, iputol ganito. Saka, gusto ko siguro ito ang paso natin. So, siguro gusto ko 4 na piraso. So, iputol ko dito. Santa. Yan. So, ang pangalawa. Saka dito. Siguro ang pangatlo. Saka dito. Ang pang-apat. Okay? So, yung susunod na step ay tanggalin natin ang mga dahon sa ilalim ng sanga. Siguro 1.5 to 2 inches po. So, meron ganito. Okay? Susunod, itusok mo sa lupa. Okay? So, yung pangalawang is tanggalin ko ang mga dahon. Ito. Saka itusok ko sa lupa. Susunod, magdidilig konti. Saka ilagay ko ang rosemary sa lugar na may araw. Kasi gusto na siya ang araw. So, sa diligan, isang beses habang araw sa umaga ay pinakamaganda. Okay? So, yun ay yung proseso paano ba pwedeng magpropagate ang rosemary. Ito ay isang rosemary plant na propagate ako siguro noon 2 buwan. So, pwedeng tignan ninyo ang progreso mula sa mga sanga hanggang halaman talaga. Salamat po.